nagawa natin nung kahapon. Hindi ko na maipakita sa inyo kasi nakalimutan ko palang i-on yung camera. So, gumawa ako ng chocolate cake. Ayan. So, 4 inches itong molder natin. Ayan. Medyo luma na siya. So, kailangan nang bumili ng bago. Ayan. So, before that, ipapakita ko sa inyo kung saan natin pwedeng ilagay yung ating cake o yung papatungan ng ating cake. So, kung meron kayo, pwede rin kayong gumamit ng plate. Halimbawa, kung kakainin nyo lang naman sa bahay or may handaan kayo, so, pwede kayong gumamit ng plate na kasya. So, ito, kasya, di ba? Ayan. Kasya siya. At kung pang negosyo naman, halimbawa, ibibenta nyo, meron tayong mga disposable. Ayan. Ito. Pero pwede pa rin naman magamit. Nagamit ko na to siya. So, dito lang sa bahay. Ayan, pwede to. Nabibili to sa mga sweets sa store, candy store. At meron din tayong cake board. Ayan. Ayan siya. Meron na siyang covered. So, maganda rin to. Kung mga pang-display, ayan, yan yung size niya. Makikita nyo. Sa mga party, mga engranding party, ayan. Pwede nyo itong magamit as cake board. So, meron pang isang cake board, disposable. Mabibili nyo rin to sa mga, ayan, ito ay cardboard lang. So, nagamit ko na rin to. Alam niyo na, tipid-tipid. Ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng foil. So, ayan, foil. Kasi hindi naman ako nagbebenta, pero minsan gusto kong, dati kasi nagbebenta ako. Pero ngayon, hindi na ako nakapagbenta. Matagal na akong himinto, pero gusto kong ibalik yung passion ko sa pagde-decorate ng cake. Medyo nakalimutan ko na rin. So, ito pala, may isa pa rin size nito. Ito rin may isang size, ay may ibang size. So, depende. Ano bang size nito? So, I think it's 12 inches or 10. Hindi ako sure. Hanggang 6 inches. So, pag itong ginamit natin, masyadong malaki. So, gagamitin natin, ayan. Hindi ko pa alam, hindi pa ako sure. Ayan, pwede rin dito. Pero maglalagay ka kasi babagsak. Maglalagay ka ng kasi hindi siya flat. So, kung parehas lang ang size, pwede mo ilagay siya dito. Medyo nakaumbok siya. Ay, nakapaba siya ng konti. Elevated siya. At, saka, ayan. At, ipapatong natin. Pwede rin, mayroon ding cake stand. Yung mga ganitong style. Ganito. So, ayan. Rotatable siya. Ayan, makakabili kayo nito. Halimbawa, ayan. For display din, umiikot ito siya. So, pwede nyo ilagay dito. Ayan. Itong ginagamit ko pag tawag nito. Nagde-design na. So, pwede mo yung gawin siyang cake stand. At pwede rin naman turntable. Turntable, actually. Cake turntable ang tawag dito. So, para mabilis mag-pipe ng cake. So, papakita ko sa inyo mamaya paano tayo mag-decorate. So, pero kung wala kayo dito, nag-start ka lang kayo ng mag-decorate, wala kayong mabilhan, or talagang wala kayo, pwede kayong mag-improvise. So, kuha kayo ng mga plato, kahit plastic, kagaya nito. Ayan, papakita ko sa inyo. Medyo, siya, medyo, dito sa, madulas, anong tawag dyan? Medyo mayroon siyang umbok dito sa gitna. So, hindi siya gaano stable. So, pwede kayong gumamit. Ayan, lagay nyo yan. Umiikot yan. Ganyan. So, pwede nyo siyang gamitin as cake turntable.
Ngayon ko lang din siya na-realize na pwede ko siyang gamitin. So, kung wala kayo. Pero ang gagamitin natin itong may stand. Ito. Nabili ko to sa online store. Mura lang naman. Nasa 20 real. Something like that. Kung sa Philippine money, around 200 plus pesos. So, wala pa akong tawag nito, design. So, bahala na yung utak ko kung gagana. At saka yung gagamitin nating whip frosting. Ay, yung frosting pala ay whip. So, ayan. Ito yung whip frosting na gagamitin natin para mag-ice ng cake. So, powdered sugar ang tawag nila dito. Ay, icing powder pala. Icing powder. Ayan. Meron itong gel paste. So, dyan sa Philippines, kung meron dyan nabibili. Pero dito, usually, ang ginagamit nila ay mga icing powder. At saka yun lang din yung yung madali kong mahanap sa mga grocery store. So, ayan. Per kilo, meron itong maliit. Meron ding sa box lang. So, marami ding brand. So, ano lang naman to? Whip frosting. Makakita kayo niyan sa mga grocery store. So, nag-try ako na gamitin yung water base. Water lang ginamit ko dito, hindi siya milk. So, may video pala ako dyan. Ilalagay ko dyan sa taas. Ang gamit ko dyan ay, fresh milk. So, ito ay water lang. So, ang labas naman niya ay masarap. Okay din yung, niya, smooth din siya. Ngayon ay hindi siya gaanong mainit dito. So, napansin ko, okay siya. Kanina pa to, hindi pa naman siya nagme-melt. Kasi usually, pagka mga whipped cream, frosting, nagme-melt siya. So, hindi stable yung, halimbawa, pag nag-pipe kayo ng mga design, medyo mahirapan kayo kasi, lab na yung bang nagme-melt. So, ayan. Pisahan na natin.